Kumusta po, Bishop is brought to you by Raskov Foundation, Carmelite Sisters, University of Northeastern Philippines, Iriga City, Naga Parochial School, Knits and Ding Merchandise, 24K Jewelry and Pawn Shop, Highway 411 Resort at Libmanan, Camarines Sur, and Josefa Dabu and Family. Diyos marhain aldaw sa Indrogabos mga tugang asin, kumusta po kamo? Kumusta, Archbishop Rolly? Good morning. Saro na naman na edisyon kan programang Kumusta po, Bishop an sa indong maan tabayanan. Asin sa tuya pong pag-uurulayan an manunungod sa Canonization kan sa tuyang mga bagong santo sa satuyang simbahang Katolika. Ako po si Tess Banyares Delphine, asin ini po an Kumusta po, Bishop? Diyos marhain na agasin do mga gabos. Welcome sa itong programa Kamusta po, Bishop? Kita niyo naman po, napakaganda ng ating lugar, ang ating Highway 411 Resort, no? Dito po kita sa resort dahil ngunyan, with nature ay panahon kang resurrection, panibagong buhay para sa ating gabos kasama ang ating kalikasan. Kaya, stay with us sa itong programa Kamusta po, Bishop? Eto na naman, linggo na naman ng umaga. Meron na naman bagong mapapanood na programa. Siguradong bago to dito sa Kabikolan. Pagkat dito si Arsobispo mismo ang satin makikipagkwentuhan. Kumusta po, Bishop? Isang oras ng kwentuhan. Kumusta po, Bishop? May aral at meron ding tawanan. Halika't makipagkwentuhan ka na. Kumusta po, Bishop? Kumusta?
Kumusta po, Bishop was brought to you by the following: Raskov Foundation, Carmelite Sisters, University of Northeastern Philippines, Iriga City, Naga Parochial School, Knits and Ding Merchandise, 24K Jewelry and Pawn Shop, Highway 411 Resort at Libmanan, Camarines Sur, and Josefa Dabu and Family. Naga Parochial School accepts boys and girls from preschool to grade 8. Entrance exam is now going on. For inquiries, call 473-3603. Classes start June 4. Be one of the best. Be a parochialite. NPS, where education is walking the extra mile. Kumusta po, Bishop is brought to you by Raskov Foundation, Carmelite Sisters, University of Northeastern Philippines, Iriga City, Naga Parochial School, Knits and Ding Merchandise, 24K Jewelry and Pawn Shop, Highway 411 Resort at Libmanan, Camarines Sur, and Josefa Dabu and Family. Mga tugang, welcome po giraray sa programang Kumusta po, Bishop. Bago po ang sa tuyang setup, din huli po ta summer po ang sa moyang get up po niya. Of course, kaibanan ta po giraray ang sa tuyang namumuta na Arsobispo. Bishop Rolly, Marhay na Aldaw. Siring man po mga tugang, kairibanan mingon yan, ang sa tuyang secretary, sa tuyang Arsobispo, si Reverend Father Eric Bobis. Marhay na Aldaw, Father Eric. Maray na aldaw sa Father Emotes. Eric, maray na aldaw, Bishop. Aking bagong sekretaryo. Kuhaan ko muna po ang statement kasi tuyang ginagalangan na Arsobispo. Siring man po ni Father Eric. Kamusta po kayo mga kaibigan? Welcome sa atong programa. Kamusta po? Ngunyan, dito naman kita para magkaamustahan at para iabot po sa inyo ang mga iba't ibang mga ginagawa na inyong obispo, kaiba ang ating mga kapatihan at kasama ang ating mga laiko. Kaya, kung po kayo kaalis, interesting po itong ating programa sa Aldaw na ini. Father Eric. Diyos marhay na aldaw sa Indogabos. Primero ko ining mag-host mag-guest digdi sa Kumusta po, Bishop, sa kairibahan ko sa itong obispo. Dako lang sa kuyang kaugmahan na makaibahan ka mo. Father Eric, diretsahan kong hahapoton sa tuyang Arsobispo sa pagselebrar niya kan sa iyang ika-40 taon or Ruby celebration kang sa iyang pagkapadi. Ang sa iyang 40 years sacerdotal anniversary. Bishop, katatapos lang ng Thanksgiving Mass mo last week. Yes. So, kumusta po? Ano yung mensahe mo sa aming lahat? Well, sabi ko nga nung during the Mass, Yes. na pinaka-feeling ko, an expression ng aking puso ay I will sing forever the mercies of the Lord. Parati kong aawitin ang kabaitan at ng kabutihan ng Panginoon. Dahil sa totoo lang, after 40 years, when I look back, talagang lahat naman ay biyaya, ay grasya. Yes, yes. Yung mula sa pagtawag sa akin, sa pag-sustain sa akin, sa pagbibigay ng lakas. No? Yes. At sa panahon na aking kahinaan, nararamdaman ko rin ang kanyang pakikaiba sa ako. Ano? Kaya ako natutuwa sa mga biyayang pinagkaroon sa akin. And siyempre, higit sa lahat, malaking paalaala na ang pagkapare ay walang iba kundi pagsasalamin at pagsasabuhay ng buhay kan sa na tawuran na Yesu Cristo. Of course, Father Eric, we always pray to the Lord that Bishop Tirona will always be healthy and parati siyang bubbly and malakas parati. Malakas to. Mas Malakas. patuloy ang kanyang pagsilbi sa ating lahat. Oo. So, Bishop, we you. always wish you the best of luck. Alam mo, Tess, nais ko Yes, magpasalamat sa mga kaibigan natin no, na malaki po ang mga tinutulong, inaambag, at nakisa sa aking panalangin, sa aking pasasalamat. Yes. At sa mga, itong ating celebration also is a kind of fundraising Oh, yeah. for our Oo, seminary. oo. At salamat po sa matumugon no, sa aming panawagan para tulungan ang ating seminaryo. Kaya nga, Bishop, nakita ko yung invitation mo. Balaog. Balaog ni yung pagkapadi. sa mga Mapadi. Mapadi. Yeah. Very nice. Ang Magayunon na ng maray. film na yun. Magayunon. Kaya kung di kapag ko yung tumutulong, mga kaibigan, may panahon pa po. Oh, Hindi yeah. ko kalilimutan. Welcome pa po anytime. Opo. Yeah, anyway, this is for our seminary. Alam mo ba, Tess, ang Yes, seminaryo, ang tawag dyan, apple of the eye ng diocese. Mahal na mahal talaga. Ibig sabihin is mahalaga yan sa diocese dahil Yes. yan ang origin, yan ang lugar na doon ay talagang hinuhugot Hinuform, natin yes. ang Mga pare. parian, no? Kaya mahalaga. Si Father Eric, naging
Di ba, Father Eric, nag-stay ka seminary for many years, no? Pila ka tuwig ka, pila ka taon ka doon. 12 taon po ako, Bishop. Nag-stay, nag-seminar. Talagang halabang panahon. Halawig na talaga panahon. Dapat natabangan Ayun po. ka ang siring na programa. Opo. Kaya sa 40 years ko bilang isang pare, and now, as well, with God's grace as Archbishop, in a way, isa lang to eh. Yes. Na, as I said, yung patuloy padagos ang sa itong paglilingkod, pagsisilbi, katulad ng ating Panginoon Jesucristo. Yun lang ang pinakamahalaga para sa atin. Yeah. Ikaw pa po kitang mga ginibong formation of lectors, Bishop, sa Archdiocese Siliman, mga liturgical ministries. oo. And saro pa po yung sa i-update sa Oo, tuya, oo. Father Eric ni Bishop Tiron, ang ngunyan pong pagkaaldaw. Alam mo, Tess, sa mga tugang, napakahalaga ng mga ministry sa simbahan. Yes. Ang ministry day lang yan ang paggibo kay isang tao para sa simbahan. Ang ministry ay nagiging ministry kung ito ay pinadadagos nato ang mga paggibo ni Kristo para sa tuong kaligtasan. In other words, it becomes a ministry kung kita kinukontinue natin, pinapadagos, tinutuloy natin yung patuloy na pagkilos ni Kristo rin para sa ating kaligtasan. Kunya, meron tayong ministry ng mga lectors, Yes, ang dami. acolyte, Eucharistic ministry. So, kita ka, boss, pinakikita rin na ang simbahan ay dahil lang ang padi. Kundi ang laiko, meron silang mandate because of their baptism sa iyang bunyag, sila rin ay meron katugdan para maggibo o magserbi para sa itong simbahan. And we are so happy and we are so maugma kita, Bishop, na very active kan sa tuyong mga laiko sa tuyong archdiocese. Kadakol ang voluntaries, halang very high ang volunteerism sa archdiocese, especially magserbis sa Kaya nga we thank Father Glenn, no? Siya ang ating provision, di ba? Si Father Glenn, tsaka yung team, no? Yes. And I observed that digdi na 1 year and a half na ako. Talaga I can see na ang mga offices of provision digdi sa itong archdiocese, buhay na buhay. They are very active at well organized. Like our communication under Father Louis. Talaga naman, no? Si Very Father active Glenn, yan, iyo. At nakikita ko talagang when we come to mga liturgical services or ceremonies, well prepared. Well prepared. Yan. Because of the ongoing formation that Yan, yun ang mahalaga. Yes. No? Na ngayon, hindi na lang basta-basta magbo-volunteer. No? Kinakailangan na fino-form, na hindi lang sa pagsasalita, especially formed spiritually. So, spiritually. Dahil napakahalaga naman yan. Ang mga ministers natin dapat spiritually formed din sila para lalong makita na sila ay talagang naglilingkod para o sa ngalan ni Kristo. And si Raymond Bishop, Father Eric, grabe na ang preparation ni Bishop Ngunyan para sa mga fiesta celebrations because it's May already. And sunod-sunod na ang mga kafiestahan, mga fiesta celebrations. So, pero Tess, po. Except kumain, bawal na sa akin ngayon. Kasi konti lang. Oo, ang daming pagkain sinakahain sa So you're preparing for that, Bishop, already. While you're preparing, sinasabi mo kaagad sa pare na konti lang ilagay. Siya nagsasabi di ako. Oo, nagsasabi nga. Si Father Eric. Bawal kay Bishop yan. Bawal kay Bishop. See, that's good. Meron ka parating may side doctors si Bishop para hindi kumain ng mas marami. And Bishop, we will also be talking about the canonization of two of our great popes sa satuyang Katolikong simbahan. So, ratyan lang po siguro sa samuyang pagbabalik mga tugang. So, pag-uurulayan ta po ang manunugod sa canonization ni Pope John Paul II and Pope John XXIII. Mga tugang dyan lang po kamo, dahil kamo maghali, magbabalik po ang programa Kumusta po, Bishop? Kumusta? Kumusta po, Bishop was brought to you by the following: Raskov Foundation, Carmelite Sisters, University of Northeastern Philippines, Iriga City, Naga Parochial School, Knits and Ding Merchandise, 24K Jewelry and Pawn Shop, Highway 411 Resort at Libmanan, Camarines Sur, and Josefa Dabu and Family.
Naga Parochial School accepts boys and girls from preschool to grade 8. Entrance exam is now going on. For inquiries, call 473-3603. Classes start June 4. Be one of the best. Be a parochialite. NPS, where education is walking the extra mile. Kumusta po, Bishop is brought to you by Raskov Foundation, Carmelite Sisters, University of Northeastern Philippines, Iriga City, Naga Parochial School, Knits and Ding Merchandise, 24K Jewelry and Pawn Shop, Highway 411 Resort at Libmanan, Camarines Sur, and Josefa Dabu and Family. Soon the smiling image of John Paul II will once again adorn St. Peter's Square. He will officially be recognized as a saint of the Church, making him an example for Catholics around the world. But in his 26-year pontificate, it can be easy to overlook some of the key points that marked his life and his papacy. So here are a few examples. Humanity. Karol Wojtyła was passionate about life and the arts. He loved poetry and drama, and in fact, he used to be an actor himself and wrote a play before he was ordained a priest. A key moment in his life was when he was employed in a chemical factory. Questa esperienza di un operaio e nello stesso tempo di un seminarista clandestino, mi è rimasta per tutta la vita. Nella fabbrica per fare il mio turno, 8 ore di giorno o di notte. Ho portato con alcuni libri. I miei colleghi, vuol dire gli operai, si sono meravigliati un po', ma non scandalizzati. He was a pope everybody felt close to. He loved to laugh and wasn't afraid to show it. He was also known for hugging people. He wasn't afraid. He was a man of deep faith who put his trust in God. He prepared for the priesthood at a clandestine seminary founded by the then Cardinal of Krakow. And because of the tense atmosphere, he was ordained in secret. He always challenged everyone to not be afraid of life's difficulties. Non abbiate paura. He never denied his health problems. In fact, he would even joke about them every now and then. Come vedete, è un papa un po' deficiente, ma non ancora decaduto. He underlined the importance of conscience instead of hatred, and this, he said, was the best way to counteract materialism. He chose understanding as a path towards democracy. The traveling Pope. John Paul II was the Pope and world leader who traveled the most in history. He visited 129 countries. He took on a total of 146 trips outside of Italy, which adds up to the equivalent of 3 times the distance between the Earth and the Moon. And during his journeys, he welcomed meetings with different types of people. Los mineros queremos que se ponga este casco. Y sea un trabajador minero más de Catavi. Creemos en Dios Padre Santo. His first trip was to Mexico, a country he fell in love with immediately. His last trip was in August 2004, when he traveled to the Lourdes Shrine in the south of France. He died 8 months later. He asked for forgiveness. During the Jubilee in the year 2000, John Paul II asked for forgiveness for the Church's sins. From the Crusades, the Inquisition, divisions within the Church, the persecution of Jews, racism, and social injustice. He even personally forgave Ali Aka, the man who tried to kill him in St. Peter's Square on May 13, 1981. Accessible saints. John Paul II is also remembered for naming saints different cultures could relate to. During his pontificate, he beatified 1,340 people and canonized 483. That number alone is more than the combined canonizations carried out by his predecessors. Among the saints he proclaimed are parents like Gianna Beretta, indigenous people such as Juan Diego and Catherine Tecahuita. There's also the charismatic Padre Pio, the beatification of Mother Teresa, and Pope John XXIII. Youth.
His genuine attitude triggered an instant connection with young people. He suggested they gather together every 2 or 3 years, and that was the beginning of World Youth Day. The first meeting outside of Rome was in Buenos Aires, Argentina, back in 1987. It's from these gatherings that some of the most moving images of his pontificate were shown to the world. Dialogue with religions. John Paul II built bridges between everyone, even those who didn't share his point of view. He was the first pope to visit a synagogue and address the Jewish community as our older brothers. Siete nostri fratelli prediletti e in un certo modo si potrebbe dire i nostri fratelli maggiori. He also visited a mosque in Syria where the tomb of St. John the Baptist is located. He also improved the church's relationship with Orthodox, Anglican, and Protestant Christians. He summoned the leaders of all world religions to pray together for peace. John Paul II has gone down in history for many reasons, and it's no wonder that many already call him John Paul II the Great. Mga tugang sa tuya pong nadalan ang napakagayon na video presentation na samuya pong isinare sa Indo. Duman po sa satuyang duwang bagong santo na pinagproklamar ka na sa tuyang simbahan sa Roma, si Saint Pope John Paul II and Saint Pope John XXIII. So sa pagdalan ta po kang presentation na iyan, igwa mo po kitang ngunyan mga tugang na bisitang tulong hoben na sinda po actually nasa JP2 or John Paul II Formators Team. Sa kuya pong ipapabisto sa Indo mga tugang ang sa tuya mga hoben na bisita, enot po si Malu Archibido, and masunod po si Jao Ogarte, asin man si Francis Belale. Hagadan ta po muna sinda mga tugang nin na nagkakapira nga statement para po magpabisto giraray sa Indo Gabos. Miss Malu. Marinado po sa Indo Gabos. Ako po si Malu Archibido. Ako po ang coordinator ng John Paul II Formators. Wonderful. Welcome, Malu. Welcome, Malu. Good morning po. Ako po si Jao. An active member man po kang JP2 and assistant coordinator po kang Central District. Okay. Welcome, Jao. Welcome. Thank you po. So maray na aga po sa Indo Gabos. Ako man po si Francis Belale. Halip ako sa Abella, Naga City, San Lorenzo Service Parish. And ako po ang coordinator kan Central District sa JP2 Formators po. Welcome, Francis. Welcome sa Indong Tulo. Pangalan ng Pope Francis, no? Yes. Pero wala pang Pope Jao. Wala. Pope Jao. Alam na Pope Malu. Oo. Welcome sa Indong Tulo. Ang sa tuyang mga hobi na bisita, mga tugang na mga formators team kang JP2. Tawanan daw po nindo kami ng brief background kung ano ining JP2 Center. Oo, ano ang function kay ini, as in, ano ang mga sa indong pinagigiribo para makatabang kita syempre sa sa formation ka sa tuyang youth ministry. Yes, Malu. Go ahead. Ang JP2 Formators po is a part of the Cáceres Youth and Campus Ministry. I see. It is composed of young men and women from different part of the Archdiocese. I see. Mga youth leader po kami na iyo po ni ang sigbag biduman sa Year of Faith called for stronger commitment to evangelization. Actually po, last May pa lang po na-form ang JP2 Formators. And you have your priest advisor sa Father Emil. Father Emil. Father Emil ang I see. ating youth director. Yeah. Ikaw, Malu, sa grupo, ano ikaw ang presidente or sa mga coordinators lang? And may mga coordinator man po kami from different district and sinda po from Central. Yes. Jao, pirang taon ka na bilang formator sa JP2? Hindi po man po actually taon. Okay. Nagpo-poll But very pa active, man. yes. Okay. Pero po, dako lang po kaming mga nagibong mga activities. Nakairiba po ang iba-ibang district like sa Rinconada, Partido, and Bay. Tapos kami pong Central District. In other words, just before this, involved ka na sa parish, no? Opo, So, sa na-experience ka na. campus ministry po, sa campus school ministry. ministry. Alam mo, napaka-halaga yung campus ministry. Yes. Kasi sa campus ministry, 5 days nilang kasama yung mga estudyante, di ba? Oo. During school days. Normally sa parish, 2 days lang, di ba? Sa parish, pero sila talagang
Kaya iba nila ang mga estudyante. 5 Example days, of this activity na pinagigibon nindo, Chow. Pinakainot po itong camping introduce me po itong JP2. Oh. Nagkaugawan po kami ng mga, itong introduce me si mga activities like yung Christian Life Series, Christian Growth Series, and madami pa po. Tapos, in-introduce namin sa iba-ibang district, yung pong sa 4 na district na sinabi ko kanina. Apwera ka sa distrito, you go to schools. Opo. Para you coordinate with campus ministry, itong mga officers ng campus ministry. Anong response ng mga students natin, Chow, sa inyong mga invitation? Napod mo sila para magpartisipar bilang mga youth? I mean, open ba sila o resistant mostly sila? Mostly open man sila kasi na-expose na din sila sa mga ganitong activities. And parang hindi na rin naman sa kanila bago yung mga activities na namin sa kanila, inimbita namin sa kanila. Si Francis, alam mo. Yes, Francis. You have been with as a formator team for how many years already? Actually po, as a JP to Formators members, halos mga 1 year. Pero matagal na din po, almost 5 years na din po ako nagbibigay ng youth encounter and recollections po sa Caceres Youth and Campus Ministry. And nagdakula po kaya ako sa Santa Rafaela. So, duman po ako na nurture. So, duman po nila ako pig-training. And participate na ba kayo sa mga, let's say, the National Youth Day natin sa Philippines, ha? I see. About sa Asian Youth Day? Di pa? Ako po sa national pa lang, international pa lang. Next time, meron tayo sa Legion, Korea. Korea. Sa August. Hopefully po. Hopefully po. Alam ko, so far we have 2 eh. Si Father Emil at isang babae. Pero very strict yata, limited na ang mga delegation ng bawat diocese eh. So, next time. Asian Congress. You know, 10 years akong hinandle ko ng youth ministry. Sa CBCP akong head. Tapos 6 years sa Asian level. And I would say one of the very fruitful experiences na aking pagiging 40 years as priest working with young people. Of course. Yeah, talaga. You will never grow old. Always with young people. Ito na lang, itong nakaraan nating Holy Week, no? I was so happy to see so many young people involved. Yes. Lalo na yung ating tunton. Sabi mo bakit? Sa lubong, sa kayong tunton. Kaya, you know, you're playing a very important role in the church today as leaders. Remember, sabi ng sa itong magiging Papa, Santo, sabi niya, nag-appeal siya sa mga kabataan. Sabi niya, I appeal to you young people to help the church. Tabangan ang simbahan, para apudan, para anyayahan ang mga kabataan, no? At tulungan silang makita ang tamang direksyon. Very important talaga ang role nila. Yeah. Kayo mismo kasi, you can always like recruit na very easy kasi mga kaeridad din do So your coordinating center is itong JP2 building. So Bishop, meron talaga silang building doon sa may Santa Isabel? Yes. Yun na yun? Oo. So you have your office there sa 2nd floor? Dating office po. So doon kayo talaga nagmi-meet every now and then for meetings or formations? Doon kayo? Opo. Doon po. Dati sa saan na ngayon? Di na doon? Kasi po, parang sa ngayon po, medyo doon kami sa UNC pa kasi medyo ang mga member namin marami sa mga schools, parishes to. So para mas marami sila. Mas malapit po. Bakit JP2 Center yung tawag dun sa yun? John Paul II Center talaga? Office. Opo. Oo. JP2 Center at even okay. Kasi malaki ang influence. Grabe ang influence ng Bishop ni John Paul II. And we notice na pare-parehas ang mga t-shirt ninyo. As John Paul II ang nandiyan dyan. Hindi ko nakita sa SM yan. Abstract eh. Kagagawa lang po namin. Father Emil Llagas. He used to have that wooden cross na parati niyang dala-dala whenever. Di ba, Bishop, yung cross na yun? Yes po. Okay. So, particular teaching ni Pope John Paul II na talagang nag-inspirar sa Indo na maging aktibo bilang mga formator kang JP2. Yes, Malu. Ang gusto ko ako lang pong magagaya na teaching si JP2, pero ang pinakagusto ko po sa iyang motto na tutus. Yeah. Tutus. Sa iyang total consecration kay Mama Mary na-inspire siya ni St. Louis de Montfort. Ang natatandaan kong words niya duman, sabi niya,
The more we are consecrated to Mary, the more we are consecrated to Jesus Oh, Christ. that's very inspiring. Yes, thank you, Malu. What about you, Jao? Para po sa ko, yun, dakol po talagang bagay na tinukdo si JP2 po na nakaka-inspire talaga, lalo na kung nagkabara sa ko itong about duman sa mga teachings niya. And para po sa ko, siguro itong nag-struck sa ko ito pong sa itong pag-defend niya po sa mga that family is a saving siyang itong pag-asa kang church na Yes. and yan through family dyan po nakakakuaning love ang sarong tao and ang pinaka nag-struck sa ko itong dinefend niya na itong mayong mayaman, mayong mahirap, itong mayong sabi nga unborn to born and mayo itong kumbaga mayong maapi, we're all equal. And ito po ang gano'n nag-struck sa akong marayta. Aram ta po ngayon sa mga henerasyon ngunyan, iba naman po kadtong panahon. And kadakol ng sabi yun physically, uga pong mga tinuturing na mayaman, uga tinuturing na mahirap. Pero sabi nga, sa mata kang Diyos, sarap lang po kita. We're equal. And mayo sa iyang magayon mga makanos, mayong makwarta, mayong pobre. Pare-parehas po kita. Parantay. Alam mo, Tess, malalim talaga yung nakatugang yung diwa on sense ng justice and solidarity, equality ng ating Pope John Paul, no? And grabe, Bishop, ang influence niya sa mga kabataan. Yes, You look at yes, how oo. they related yung influence nila, no? Kasi for 26 years as Pope, di ba? Yeah. Parang talagang yung generation ninyo, yung kabataan ngayon, talagang siya na yata yung lang Bishop muna ang nakilala nilang talagang Pope. Yes. Yes. Kasi, oo. Francis, yung pinaka-virtue ni JP2 na talagang hanggang ngayon dala-dala mo. Sa virtue po ni Pope na dala-dala ko siguro ngayon, yung courage. Yung kasi once you're a formator, kung kailangan po yung lakas ng loob para na kumbaga marami kasi magbabato ng mga questions about regarding this tungkol dito sa bagay na to, tungkol dito doon. Kumbaga mas courage yung na lakasan ng loob na para sa Panginoon i-share yung mga salita niya para sa ibang mga homeless, lalo na yung mga di pa nakakakilala sa kanya, and of course lalo na doon sa mga rural areas. So you ask for courage. his guidance. Yes, of course. And you po. pray to him na bigyan ka ng mas malakas na loob, Yes, po. lakas ng loob para makapagsilbi, ano? Saka po manindugan po sa tama. Alam mo, Tess, isa Yes, sa mga binibigyan din ng ating minamahal na Saint John Paul, no? Yung devotion sa Holy Spirit, yan ang papakusog sa tong pagtubod sa lugaran natin, no? Kasi ngon yan, ang panahon ngayon talaga maraming temptation, maraming tukso. Especially sa young people na But you have to katulad be strong nila. and firm. Yes. Siya naranasan niya yun eh. Malalim ang kanyang devotion sa Holy Spirit, sa mga writings niya. He always says na kung gusto niyo maging matatag sa faith, you have to call Badya, Espiritu Santo, Badya, every morning. Pag nasa Indo, nasa atin, nasa to, ang Espiritu Santo, magiging makusog tayo. Isa yun sa kanyang napakagandang itinuturo para sa ating lahat. No? Very good. Yes po. Kung pag-igli niya sa Pilipinas, nasiirip man lamang nyo siya dahil Sa TV po. Sa TV. Then or nasa elementary. Opo, yes. Pa ako ng World Youth Day noong 1990. Sa Manila, oo. Sa Manila? Nakita ko siya in person. Yes. Wow. Bagong bishop How ako does noon. it feel to see him in person? Iba man ang impact na, no? Talagang iba. Ang na-feel niyo po, Especially sa pag-agi niya po. Nakaturo ko po kami sa tinam po, tapos nag-agi siya, nasa sasakyan niya siya. Iba man po si Correct. pag-agi na. Alam mo, Tess, Siya experience ako dyan ng eh. World Youth Day, no? Ano po, siya. Alam mo, Tess, ang karanasan ko dyan, nung una, sa bagong bishop ako, yung mga padi, parang di man sila enthusiastic na, na naman itong World Youth Day, ganyan. Pero nung nag-land na, ang Santo Papa sa airport, talaga nag-iba. Iba yung Nag-iba na yung lahat ng pare nag-enthusiastic. Una kami mga pare, Bishop, ano naman to? Ang hirap naman ito, problema to, transport ng mga kabataan. After that, walang problema. Ako naman noon, naglalakad ako sa sa may Harrison. Tapos pumunta ako sa isang department store, ng appliance, andun ang TV. Lahat tuminto. Nanonood lahat sa television. Lahat ng customer. Ganyan ang charisma Nung nag-land na yung plane at lumabas yung Pope,
Alam mo, ako umiyak. Yes, Iyakan and then lahat. therein, kumakaway siya. Kinikilabutan And pa then, ako. correct. Oo, tapos talaga iyakan lahat. Tapos, takbo na kami, labas na kami. Doon ako sa ali, binabad na sa Harris. Parang yung presence niya talagang na-feel ninyo that he was already in the Philippines soil. Ewan ko, balo ko nakakita mo yung very imposing ano dyan. Oo. Sa mobile, laking tao. Pero puti-puti. Pero yung smile niya, ganda-ganda, parang mga grandfather. Hindi, actually, Bishop talaga, if you're going to look at him sa picture, talaga, saintly talaga yung ano niya, yung aura niya. Yung spirit coming out talaga eh, Holy Spirit eh. Diba? Yeah. Both of them, Pope John 23rd. Yes. Both of them. Several times already na pina-flash yung kanilang ano ba, sa kanya. Nabuta ko rito si Pope John the 23rd, no? Siya naman, ang katangi niya is gentleness. I see. Yeah, very gentle siya talagang. Sasabihin natin sa Tagalog lolong-lolo. Lolong dating. Lolong-lolo. Diba? Talagang siya, nobody expect, talagang siya, kind-hearted siya. Si JP ito naman talaga youthful talaga ang looks niya. Saka ang charisma niya talaga saintly. Kaya as I said, matugang ang sa itong simbahan, giraray, dirigaluhan, kang kaguragnanan, duwang santo. Ang mga santo, modelo natin yan, kabos, no? Para aral kita, dapat maging holy kita sa itong buhay. Yan ang panawagan, ang pag-apot sa ito ni Yesu Cristo. For several years already that you were, that the three of you are youth leaders, ano itong most fulfilling para sa Indo na nagsisilbi ka mo bilang mga facilitators kan sa tuyang youth ministry sa Archdiocese kan Cáceres? Siring man, kung igo kitang most fulfilling, igwa man kitang mga difficulties so far na puro paano sa paglakaw nindo, sa pagtukdo, sa pag-inkaminar, ni mga kabataan na arog nindo. Ikaw man kitang mga challenges and difficulties. Yes, you can answer those questions na pigtao ko sa Indo in random na lang siguro. Siguro sa kaya po, ang fulfilling sa kuya, yun po kaya magayon na sa pagmati na nagsiserve ka sa kapwa. Very good. Sa vineyard. Kaya po itong pagtatao kami ng activities sa inda, formations, itong magaruma siyang kapantay na itong material na bagay na itong makapagma. Sa diri mo, maski mapagal po, yes. Pero in the end, maugmawan sa pagmati itong mag-aanon ta. Ito, tapos sarap pa po is... Dahil maugma ka sa ginigibo mong pagsinag. Gusto ko po ang ginigibo. Correct. That's very important talaga yun. Gusto magay po importante po talaga na itong you're not just active, but also you are willing to do your all the jobs, yung gabos na task, willing ka, and you do it with your heart. Itong buong puso mo siyang ginigibo, baka itong basta-basta lang po. And sarap pang fulfilling is nakakabot kami kung sain-sain. Rich benefit siya. Yes. Sarap po sa inyo na maganda. Di kita ma-serve niyan, di kita mapa-formation. Magayon po to na experience sa mga volunteer and servant. And sa natural naman na itong may difficulty talaga. Inot na inot po itong financial. Po talaga kaya sa mga itong pagkulang ang allowance ni. Bako lang po sa group. Charge ito pag-remit. Sa yan po. And also sa parent po siguro. Kasi di man po itong peripemi po sindang matugot sa gusto. Correct. And di man kami agad makaka-decide na without their permission. Yan po sa mga... Siyempre, pirming araw talaga ka ng role kang magulang. Dahil pirming nagpapagirumdum o nonoy o baka ngaya sa pagdumanindo sa sarong barangay kung anong mangyari. Yan ang pirming mga fear kang magulang. But oriented naman garo sila mama ninyo, sila si papa ninyo. That every now and then you are always there, para magtabang sa tuyang arkidiocese, sa tuyang simbahan. Francis. Sa kuya man po, fulfilling na makatabang sa mga jóvenes, lalo-lalo dako lang pong unras sa kuya na maging taga-pamareta, kan maray na bareta, kumbaga arag po kan being a God's instrument na magtawkan sa mga tataramon. Tapos maugmahon po sa pagmati every time na nakatapos yung mga activities, lalo-lalo po mga formations, recollections. So dako lang po, sabi ko nga po kan sa buhay ko, kulang nga ako pag di ako nagsiservice sa mga jóvenes. So yun po yan. Siguro i-assess mo na lang, ano pa ang mga kaipuhanan kang arkidiocese para mas lalo tapang mapaurog ang mga
kabataan na mag-iba, mag-join, maging active na participants sa satuyang youth ministry? Go ahead, Mali. Siguro po kay Puan pa ning mga more volunteers, more young people who are willing to serve na maging generous kang sa ilang time, kang sa ilang talent. Kulang talaga ang formators sa Archdiocese of Cáceres. Nakulong youth almost more than 500,000 bang sa tuyang youth. Yes. Indikiton lang po kaming formator. So, si mga young people out there po na gustong mag-serve kay God, pwede ka mong magduman sa iyong office or mag-run kay Father Emils. Nasa cathedral po siya nakabase. Pwede po kitang mag-volunteer sa iyo. Okay. Bishop, nakaka-inspire naman yung mga statements na ibinigay sa atin ng ating tatlong mga kabataan na ito. Thank you, Malu, Jao, and Francis. So, God bless pa kan sa indo pang mga activities na magiging ongoing activities nindo in the next months to come. So, siguro kung nag-aaradal pa kamo, dahil lang pagpabayaan na sa inyong academics, but yaon, pirmi dyan kamo sa pagserbisyo sa tuyang lokal na simbahan. So, sa kaming duwa ni Bishop bilang mga host nindo sa Kumusta po, we salute you guys and the rest of the team. Siyempre, I encourage you to go on. Mahalaga kayo para sa amin. Kayo mga partners namin, mga kapatian, para sa itong mga kapatid. Thank you po, Okay? Bishop. Mga tugang nangangapudan po sa tuyang Arkidiocese, sa tuyang mga kabataan na yaraon po lang dyan, nagdadalan, nakikiramdam na kung kamo po talagang inaapod asin sinasadulin kagurangnan, magbali asin makiayon, maging active participants sa tuyang youth ministry sa Arkidiocese kan Cáceres. Diyan lang po kamo. Magbabalik po ang programang Kumusta po, Bishop? Kumusta? Kumusta po, Bishop was brought to you by the following: Raskov Foundation, Carmelite Sisters, University of Northeastern Philippines, Iriga City, Naga Parochial School, Knits and Ding Merchandise, 24K Jewelry and Pawn Shop, Highway 411 Resort at Libmanan, Camarines Sur, and Josefa Dabu and Family. Naga Parochial School accepts boys and girls from preschool to grade 8. Entrance exam is now going on. For inquiries, call 473-3603. Classes start June 4. Be one of the best. Be a parochialite. NPS, where education is walking the extra mile. Kumusta po, Bishop is brought to you by Raskov Foundation, Carmelite Sisters, University of Northeastern Philippines, Iriga City, Naga Parochial School, Knits and Ding Merchandise, 24K Jewelry and Pawn Shop, Highway 411 Resort at Libmanan, Camarines Sur, and Josefa Dabu and Family. Pope John XXIII is one of the most influential popes in the history of the Catholic Church. Even though his pontificate lasted less than 5 years, he's one of the most admired figures in the 20th century. And for their similar style and attitude, many people compared Pope Francis to him. Here are some of the key points that mark the pontificate of the man known as the Good Pope. War. At the age of 20, he was enlisted in the Italian army as a foot soldier. During World War I, he was appointed a sergeant and military chaplain. Between 1925 and 1953, he served as a diplomat in 3 countries, Bulgaria, Turkey, and France. While serving in Istanbul, he managed to save hundreds of Jews from being deported. Pope. When he eventually returned to Italy in 1953, he was made Patriarch of Venice. After 5 years, he was unexpectedly elected Pope. The name he chose, John, hadn't been used by a pontiff for over 700 years. Affection. As Pope, John XXIII was immediately nicknamed Good Pope John for his affinity to everyone. He was the first pontiff to visit the Regina Coeli jail in Rome. He also famously visited sick children at the Bambino Gesù Hospital, where some of the kids confused him with Santa Claus. Council. His most important act as Pope was summoning the Second Vatican Council. It was a defining moment in church history. It began in 1962, but Pope John died before its conclusion. The Moon. Good Pope John was a great communicator, known for speaking to everyone. Once he even addressed the moon from his window at the Apostolic Palace.
With a full crowd in St. Peter's Square, he said it seemed that, quote, even the moon rushed to be present for the occasion. Doctrine. John the 23rd wrote a total of 8 encyclicals. Some of them have been fundamental texts both in Catholic and lay culture, such as Pacem in Terris. At the age of 81, John the 23rd died on June 3, 1963. He was first laid to rest under St. Peter's. Now his body is preserved inside the basilica, just a few feet away from the tomb of John Paul II. Legacy. It was John Paul II who beatified him in the year 2000. On the 50th anniversary of his death, Pope Francis made a special visit to his tomb and knelt before it in prayer. Nadalanta po mga tugang ang ginibong prayer vigil para po sa successful na canonization kan sa tuyong mga bagong santo. Bishop, paano po magiging ang proseso kan pagiging santo? Pero bago sasagutin po yung mga tugang kan sa tuyong ginagalangan na arsobispo, meron siyang experience about John Paul II. Because we had, of course, a direct encounter with our Pope before. Alam mga tugang ang sa tong santong Pope John Paul II, siya ang nag-gibos ako bilang obispo. Siya, kaya na kung ngayon yan ay 19 years ng bishop. At kami mga obispo, kada 5 years, 5 taon, nagbibisita kami sa Vatican para mag-report sa itong Santo Papa. So yung first year ko, katatapos pa lang ng World Youth Day Digdi, no? So talagang fresh sa iyang mind. Oo, kaya pagpasok ko, sabi niya, kamusta ang mga youth, Filipino youth? No? And then he told me na tuwan-tuwa siya sa iyang experience, no, sa Manila. No, kanta ko lang mga kabataan, mga jóvenes, That was 1995. Yan, oo. Pagkatapos noon, tinanong niya ako about education, mga Catholic education, you know. And then, of course, yung picture taking namin. Ang na-observe lang ko kay Blessed Saint John Paul II is talagang alam niya yung nangyayari sa mga local churches. Siguro binibrief siya, no? Kasi nag-report kami, nagpapadala kami ng written report ng development. So updated po siya sa mga nangyayari sa lahat-lahat. Kaya mga questions siya about at that time I was in the Diocese of Malolos. Yun. And then later on sa Diocese of Infanta. Yan, so yun, tinatanong niya ako about experience ko sa mga young people. Then he told me, sinabi sa akin mga tugang, ang kahalagahan, ang importansya ng Catholic education. Catholic education. At very friendly siya, very brotherly. I see. Bishop, yung kahalagahan kang mga santo, kaya nga nagka-canonize ang simbahan ng mga santo, ano po yung kahalagahan nun sa ating lokal na simbahan? Well, number one, actually, ang simbahan hindi siya gumagawa ng santo. Kanya dinideklara ang Diyos ang gumagawa ng santo, no? At lahat tayo meron tayong butil ng pagiging santo. In fact, St. Paul says that all of us are saints because of baptism. Kaya hindi naman lahat tayo na isa sa buhay natin yung pagiging talagang kung sino tayo, you know? Pero sila talaga nang ginigibo nila, isinasabuhay nila. I'm sure Father Eric can tell us yung heroic virtues, di ba? And then the process na din po. The process of canonization. Father Eric, before you answer that, you have an personal encounter with our John Paul II. Yes, Testa. Kaya ito bago ako naglaog sa seminaryo, 4th year high school ako, kaya ito, nag-join mo ako digdi sa World Youth Day kang ginibo digdi. You know, ang saro sa mga inspiring talaga ka ining sinabi ni Pope John Paul II kaya ito sa mga youth na, do not be afraid. Dahil ka mo matakot na mag-witness sa gospel. Kaya, siguro, saro mo sa mga inspiration mi nga ni. Padi ka na kaito. Dai. 4th year high school. 4th year high school ako kayo. Pero seminaran ka na? Dai pa po. High school. Saro sa mga inspiration kayo ito, halos kadakol kami kayo itong gustong maglaog sa seminaryo. Dahil sa karisma kaining sa antongon yan, si Pope John Paul II. Yan. Wonderful. Yes. Father Eric, briefly po, ang proseso na pinagigibo kan simbahan, kan Vatican, sa pag-elect ng pagiging blessed and then eventually saint. Yan. Ang proseso kayo, sabi nga ni Bishop, ang simbahan dahil man minagibo talaga ng santo. It is God and the cooperation of the person na kung paano siya nagiging santo.
So, kumbaga ang proseso, kung paano lang maidedeklara na ining sarong tawo na nabuhay digdining marahay igdi sa daga, mapapatunayan na siya talaga siguradong yaon sa langit na pwede tang hagadan nin tabang sa paagi kang pagpamibi. Kaya ang proseso kay ni bakong inisimple sa ng proseso na itong sasabihin niya, santo na, tapos pwede ka nang ipangadyan. May prosesong inaagyan ng halawig. Ang enot kani ining dapat mag-agi ning 5 taon pagkatapos siyang magadan. Hahalaton ang 5 taon. Although, pwede ining i-wave kang Santo Papa, siring na si Pope John Paul II, pinag-wave niya si 3 years kay Mother Teresa of Calcutta. Kaya ngunya na so, yan. And then si Pope Benedict, pig-wave niya itong 5 years kay John Paul II. Ang dahilan kaini, bako ang paghahalat ng 5 years, actually, kaning ma-establish ang enduring reputation kang sanctity kaining tawo. Pero ini si John Paul II and also Mother Teresa. Mga tawo na mismo ang nagsasabi na gibuho ng santo, gibuho ng santo. Yung kanya santo subito. Santo subito, santo subito. Kasi even before, parang talagang narinig ko na they are living saints. Lalo na si Mother Teresa. She's called a living saint. Yes. Pagkatapos kayan, pag dineklara na kang na pwede nang gibuhon kang santo, mag-agi na sa proseso, minasubmit ang diocesan bishop kung sa inagadan itong santo sa Congregation for Causes of Saints sa Roma. Yan. Kaya tapos pag inapruban kang Roma ining petition, pupuo na ang proseso sa pagiging santo. Pag nagpuo na ang proseso, aapudan na siyang servant of God. Siya servant of God. Tapos pag inapod na siyang servant of God, dyan na mapuon ang proseso. Kokolektahon ang gabos niyang mga sinurat, both public and private writings. Tapos iimbestigaran ang sa iyang buhay. Paghihilingon ang buhay niya, pastoral ministry, kung nabuhay siya ning very saintly, and heroic ang sa iyang pagkabuhay. Tapos pag isasubmit na naman iyan, iyan, servant of God, nasa process iyan sa diocesan level. Okay. Isasubmit iyan sa Roma, iraray, pag na-approve, aapod na siyang venerable. Hindi pa blessed. Dai pa. Venerable pa. Venerable. So, Ngunyan, pag venerable na, ang saro na naman na prosesong hahanapon, mahanap ng milagro. ayun, oo, kaya. Milagro. Tapos, ang milagro, pag dapat bako itong milagrong ordinaryo sa nangayang milagro, baga itong nahihiling tang miracle. Ang miracle na hinahanap na, dapat dai kayang ipaliwanag kang siyensya ang milagrong ini. Na dapat dai ini ay instantaneous, complete, and permanent miracle. Bukod sabihon na ikaw talagang intervention, spiritual intervention na nangyari sa paagi kang sa iyang pinangadya na santo, tangani na magkaigo siya ng kaumayan o kung ano ang hinahagan niya sa pagkabuhay. And usually, ang mga miracles are healing miracles. Yes, healing miracles. O tapos ang naarang sinda, tapos ngayon talagang healing miracles. Mostly, Bishop, na naririnig ko eh. Meron akong mga alam na mga madre, o especially mga sisters, and lay person also, na sinasabi nila na they feel na nahil sila ni Pope John Paul II. Nahil sila ni John Paul II. Yeah. Kaya nga, mga tugan, talagang ang mahalaga digdi, sa gabos is kitang gabos, sa kauna-unahan pala kay tinawag nila para maging called to be saints. Na the into privilege of some people, kitang gabos. All of us. Kitang gabos. Ang hamon sa atin sa buhay nato, yung ating dignidad bilang mga disipulo ni Kristo. Yan. Kaya sabi yung pag sinasabi natin heroic virtue, sabi yung talagang engaged ka. Na hindi mo kinakalimutan mabubuhay ka bilang isang Kristiyano, bilang isang Katoliko. Hindi yung Katoliko ka pag Domingo lang, o pag piyesta lang, hindi man. Kada aldaw, 24/7. Yes. May consistency. So from being venerable, Father Eric, ano na ang sunod kaiyan? So after Iyon ang inaabot na-justify na kang ang gabos. Iyan ang inabot ang blessed. Diyan na siya naagining prosesong inabot ang beatification. When one becomes He was only beatified blessed. as blessed last year. Last year, ano po, diba? Last year yata. Last year, but the other year. Dire-diretso na siya. Canonization as Blessed. saint. Actually, sa canonization, two miracles. Diba? Yes. After, kasi yung blessed isang miracle.
para maging ma-declare as saint, kailangan pa ng another miracle. The same na process nun. Kaya pag duwa na ang miracle, and yun na yan ang, kumbaga, pwede nang ibareta sa satuya, ipamareta, na magiging may dideklara na kang simbahan bilang santo. Is there a truth, Bishop, that I have heard na talagang yung physical remains niya talaga, hindi daw well, this might as well be morbid, but hindi daw talaga. Corrupt? Wala pa naman so far. Para sa akin, mga tugang, ang mga importante is, sa itong panahon, akala natin na mga tao dahil na sila interesado sa mga santo-santa. Yes. Dahil ang dami ng santo-santa sa simbahan. Pero makikita na niya ito, lahat ay interested, no? Oo. Ako na mga pilgrims kayo sa Roma. Lalo na mga Filipinos. Ang daming Filipinos ngayon. Na all over the world, they talk about, in this modern world, that the church is proclaiming these two great person. Ganun din kay Mother Teresa. Parang breather sa atin, nagbibigay sa atin ng magandang hangin. Kasi ang lipunan natin, puro kadiliman, puro away, puro korupsyon, di ba? Puro violence, puro gadan, ganyan. Garadanan. Ngayon, pag meron mga dinideclare ng mga santo o santa, parang nakakalift ang spirit. Parang nag-stop lahat ng mga ganito. Nasa kabila ng ating kasamaan, ang pagkahera kang kaguranan, tigdi, para kita pabangan, para kita maging banal. Lalo na ngayon, we just passed to Holy Week, and then, nag-celebrate kita kang Easter. Kaya ang message kang Easter, at ang message kang Canonization is hope. Dahil kita mawawala ng paglaom ng hope. Siyempre mga tugang dakulang onra sa Satuya Gabos bilang mga Katoliko ang pagkakaigwata po ni Luwang Santo ngunyan na panahon. Salamat po, magbabalik po ang programa. Kumusta po, Bishop? Kumusta? Kumusta po, Bishop was brought to you by the following: Raskov Foundation, Carmelite Sisters, University of Northeastern Philippines, Iriga City, Naga Parochial School, Knits and Ding Merchandise, 24K Jewelry and Pawn Shop, Highway 411 Resort at Libmanan, Camarines Sur, and Josefa Dabu and Family. The Easter story starts with God. In the beginning, God created the world and made man. God told man to color the world for God's glory. Kumusta po, Bishop is brought to you by Raskov Foundation, Carmelite Sisters, University of Northeastern Philippines, Iriga City, Naga Parochial School, Knits and Ding Merchandise, 24K Jewelry and Pawn Shop, Highway 411 Resort at Libmanan, Camarines Sur, and Josefa Dabu and Family. Maswerte po kita bilang mga Katoliko ning huli po sa pagkakaigwa na naman ng mga bagong santo. Mga tugang Domingo, iba na ninduliwat kami sa samuyang pangungumusta sa satuyang ginagalangan na Arsobispo, digdi lang po sa programang Kumusta po, Bishop. Ako po si Tess Banyares Delfin, asin Diyos mabalos, kan sa indong padagos na pag-antabay. Salamat din po, maraming salamat sa mga sponsors. Sa tulong po ninyo ay padagos ang ating programa. Kamusta po, Bishop? At patuloy na pinapaabot namin sa inyo ang ginigibo ng indong simbahan para sa ating gabos. Kaya muli po, maraming salamat at we hope to see you again sa itong programa. Kamusta po, Bishop? Kumusta po, Bishop? Isang oras ng kwentuhan. Kumusta po, Bishop? May aral at meron ding tawanan. Halika't makipagkwentuhan ka na. Kumusta po, Bishop? Kumusta? We would like to thank the following: Raskov Foundation, Carmelite Sisters, University of Northeastern Philippines, Iriga City, Naga Parochial School,
Knits and Ding Merchandise, 24K Jewelry and Pawn Shop, Highway 411 Resort at Libmanan, Camarines Sur, and Josefa Dabu and Family. Thank you too to our media partners, PBN TV5, Sky Cable, Radio Caritas, Iriga Cable, Goa Cable, Iraga Industech Incorporated,